100 heads ito lahat mga ka-chicken ng ating mga Cross Rhode Island Red ng Cross Hubbard natin yan. Ito na sila yung ating mga alaga mga ka-chicken. Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Okay, maligayang Pasko sa inyong lahat mga ka-chicken, no? Merry Christmas sa inyong lahat mga ka-chicken, and advance Happy New Year mga ka-chicken, no? Sa vlog natin ito ngayon mga ka-chicken, sa araw na ito ibabahagi ko sa inyo, mag-update tayo dito sa ating mga sisyo, no? Dito sa mga cross natin ng Rhode Island Red at saka Hubbard. O ayan, makita nyo mga ka-chicken, no? Oh, ang lalaki ng mga ka-chicken, bali 20 days old na sila ngayon mga ka-chicken. Ayan, malaki na mga ka-chicken. Pwede na natin utusan itong mga ka-chicken, bumili ng suka. Ayan mga ka-chicken, makita nyo. Gunggong! Barinig kita sa mukha! Behave na behave. Tingnan nyo mga ka-chicken dito. Ito na yung mga lagay nating sisiw. Ayan, nakita nyo dyan sa baba mga ka-chicken. No? Ayan, ngayon ay nasa ano tayo, alas 5 ng hapon. Ayan, makikita nyo, medyo makulimlim na. Pagdating ng alas 6 ng hapon, pailawan na naman natin ito mga chicken. Ayan, ito lang ito mga chicken para makita nyo. Ayan. Oo, behave yung isa mga chicken. Pwede daw siya utusan mga ka-chicken. Bumili ng suka, wasin, no? Ayan. Behave na behave, ayan. Ayan, makita yung mga ka-chicken. Ayan, nagkukumpulan sila mga ka-chicken kasi natakot sila kanina kasi may pumatong dito na sa ating balikat. Ayan, ano natin, palisin natin kasi nagkukumpulan sila. Yan mga ka-chicken, no? Doon yung iba. 100 heads ito lahat mga ka-chicken ng ating mga Cross Rhode Island Red ng Cross Hubbard natin mga ka-chicken. Yan, makita nyo mga ka-chicken, no? Ito yung mga hitsura nila. Ayan, yung kulay nila nakuha nila sa Rhode Island Red. Pero yung katawan nila mga ka-chicken, no? Nakuha nila sa Hubbard natin, no? Yung paa malalaki, yung katawan, saka yan yung itsura mga ka-chicken, no? Malaki na. Yan mga ka-chicken, no? Makikita natin. Yan sila, di ba? Doon yung iba mga ka-chicken, no? Ayan. Ito na sila, yung ating mga alaga mga ka-chicken. Ayan mga ka-chicken, no? Makikita natin. Yan, dito sila nagkukumpula na. Yan, mga sisyo natin, no? Ito. Yung pakain mga ka-chicken, yan, yung pakainan nila. Nilagay ko. Libitom dapat mga ka-chicken, yung pagpakain natin sa mga sisyo. Mula day old hanggang 30 days old o 1 month old nila mga ka-chicken. Yung pagkain nila talaga ay unlimited. Ibig sabihin, dapat ay unlimited o dapat hindi nawawala ng pagkain yung mga pagkainan nila. Yan sila mga ka-chicken. Nandito pa. Nagkukumpulan silang lahat. Mamaya pailawan na natin yung mga ka-chicken. Parang ano sila mga ka-chicken, mga mahihiyain pa sila sa kamera. Ayan, mga mahihiyain sila sa kamera mga chicken. Ganyan pala yung mga cross ng Rhode Island Red at saka Hubbard, mahihiyain sa kamera. Oh no. Ayan, joke lang mga ka-chicken, no? Yung medyo na takot lang sila kasi may nagdadala ng kamera dito. Ayan. At may dalawang bakuna na ito sila dito mga ka-chicken. Yung bakuna natin ng CDB1B1 at saka yung sa Gumboro vaccine.
Yung sunod na bakuna naman nito mga ka-chicken ay yung sa fowl pox natin mga ka-chicken. Yan mga ka-chicken, oh. Ito na sila. Nilipat ko na sila dito galing doon sa kanilang bagong brother kasi nagsisiksika na sila mga ka-chicken, crowded na sila. Kaya sa ngayon mga ka-chicken, dito na sila, oh. Libito mga ka-chicken, ha. Yan. Yan sila mga ka-chicken. Ayos na ayos. Yan, ito mga ka-chicken, ano. Nakakatuwa sila mga ka-chicken. Bali lahat itong mga sisiw mga ka-chicken nasa 101 heads at nagkaroon tayo ng isang mortality. At mayroon mga ka-chicken, ito sila 100 heads lahat, ano, ating mga sisiw. Kaya nakakatuwa sila mga ka-chicken, nakaka-exciting nan kasi magaganda yung mga itsura mga ka-chicken ng ating cross ng Rhode Island Red at saka Hubbard. At saka sawa ng Diyos, malalakas silang kumain mga ka-chicken. Bali sa isang buong araw mga ka-chicken o sa 24 hours mga ka-chicken, ano, kaya nilang i-consume o yung consume nila na pagkain mga ka-chicken ay 4 na kilo na ano mga ka-chicken. Yung binibigay natin na Integra 1000 o pwede na yung GMP 1000, basta mga chick booster mga ka-chicken na para sa mga sisiw. Yung 4 na kilo na feeds ay kaya na nila ubusin o yun na yung nakukonsume nila sa loob ng 24 hours mga ka-chicken. Kasi malakas silang kumain, kaya malakas din sila mag-gain ng weight. Yun yung characteristic ng Hubbard mga ka-chicken. Ulitin ko mga ka-chicken, yung pagpakain sa kanila dapat unlimited yung pagpakain sa kanila mga ka-chicken, no? Saka dito sa stage nito mga ka-chicken, dapat sinusulido natin sila mga ka-chicken sa pagbibigay ng mga vitamina mga ka-chicken, no? At probiotics kasi from day old to 30 days old, dyan sila mga ka-chicken na yung building stage sila, no? Na dapat ay makakuha sila ng magandang pundasyon para sa kanilang pangatawan. Mga ka-chicken, kaya ito na yung update mga ka-chicken sa ating mga alaga, no? Rhode Island Red, naka-cross ng Hubbard. Yan. Wow. Nakikita mo natin mga ka-chicken, no? Yung tsura nila. Yan, no? Ayun to na yung update nila mga ka-chicken, ating mga sisiw. Yan. Rhode Island Red cross ng Hubbard. Yung nakukuha talaga yung pag-cross natin mga chicken. Yung sa katawan nila at saka kulay, ano. Yan, makikita natin mga chicken. Kaya titimbangin natin ito mga chicken sila pagdating nila ng 1 month old kung yung gain weight nila ng tulad ng Hubbard ay nakuha nila. Kasi yung pure Hubbard natin mga ka-chicken, yung ano nila pagdating nila ng isang buwan ay tumitimbang na sila ng 3/4 kilo, ano, ng kanilang mga bigat. Ngayon ito sila, titingnan natin kung makukuha din ba nila yung tulad ng bigat ng pure Hubbard talaga. Saka ito, mas maganda sana kung makuha talaga nila yung weight na yon. Kasi may Hubbard characteristic na tayo, mayroon pa tayong Rhode Island Red na malakas may itlog, ganyan. Kaya ito na yung update mga ka-chicken sa kanila, no? Yan, no? Ayos mga ka-chicken. Kulang pa sa balhibo kasi ito yung characteristic ng Hubbard. Yan. Ayan lang muna sa ngayon yung mga chicken, yung update, ano? Ating mga sisiw na mga Rhode Island Red at saka Hubbard na cross. Ayan. Nagpapasalamat pala ako mga chicken sa lahat na mga sumusuporta at sumusubaybay dito sa channel. Maraming salamat sa inyo mga chicken. Maligayang Pasko sa inyong lahat mga chicken at sa inyong mga pamilya mga chicken, sa inyong mga mahal sa buhay. At saka sa mga kababayan natin dyan, mga OFW, Merry Christmas sa inyo mga chicken. Kahit malayo kayo, sigurado ako nasa puso pa rin kayo ng mga minamahal ninyo. Okay, ayan mga chicken, ayan lang muna mga chicken sa update natin sa ating mga
Rhode Island Red at saka Hubbard na cross, ano? Hanggang sa susunod natin na vlog mga ka-chicken. Ayan mga ka-chicken, ingat tayo mga ka-chicken palagi. Merry Christmas and Happy New Year.